me, bleeding till I can't breathe. Shaking, falling onto my knees. Hi vlog! Welcome to my guys! For today's video ay pupunta tayo sa kabilang bayan kasi ngayon ay December 24 at bisperas na ng Pasko. Ayan, tama ba? Bisperas na ng Pasko. Pasko na mamaya! Yay! At pupunta tayo doon para bumili ng mga konting ihanda ngayong mamaya yung Pasko. Ayan, tara. Nadaga naman naktak na. Yan guys, nakarating na po tayo dito sa Guindolman, Bohol. Ito yung market ng Guindolman, Bohol. Ayan, yan si Mama, yung nauna, yung nakaitim. Yan, pagdaan natin dito or pagpasok natin dito sa looban ng market ay may pa-temperature check sila dito. Ayan. Ayan guys, nandito na tayo sa loob ng looban ng merkado ng Guindolman. Ayan, dito tayo mamimili ng ating ihanda mamaya. Magtatabo na tayo doon sa kuan. Yung may karnihan. Yung karning baboy. Tingnan natin kung magkano na presyo ngayon. Siguro mo bababa sila. Dos 20 na dahil. Wala may mapin. Pre, pre ko kiwa na pre. Ilang ka kilo mo? Duha? Iwanan muna natin sila Mama doon. Bibili muna ako ng wings na manok. Ayan, naghahanap talaga ako ng kuhan, all wings lang. Namoy all wings nga manok ra? Puro ra wings ba? Pwede na, pilapin mo. Tagpilang kilo? 190. 190? Ha? 80 yan. Ay, sorry. Pagbilaran. Tara o. Ano ba nila? May tunatay kuan. Yan guys, punta muna tayo dun sa bilihan ng cellphone. Kasi bibili tayo ng cellphone para sa bunso namin. Ayan. Ito tayo sa my Save and Earn. Ayan, dito yung store namin. Ayan.
Gibali. Hello ma'am, good morning. Sir, sir. Meron kayong kuan? Cellphone na below 10,000? Meron, sir. Bala ko sana i-regalo sa bunso ko eh. Vlogger kasi. Realme, Realme. Kani, 7i, 9990. 9990. Yes, sir. Quad camera, gyapon na siya, sir. So, yung cellphone, sir, Realme 7. Oh, Realme 7. Pareha na ta. Kasi mo gamit, ano, sir? Kuan, ang manghod. Manghod ka na, sir. Nice na. 7i. 4GB ang RAM, 128GB internal. Yung kuan, Realme 6 no? Realme 6, 12,990. Gamay na available Realme 6, sir. Pwede siya installment, naka zero interest dyan. Installment, mo? Or cash? Hindi, cash. Cash mo. Pero mas maganda yung kuan, Realme 7. 7i. 7i, mas maganda yung Realme 7 sa resolution sa camera, ay sa Okay ra? screen. Ito, maganda yung Realme 6. If you compared Realme 6 and Realme 7i, mas maganda yung resolution sa Realme 6 sa yung sa screen. Ah, sa screen. Pero mas mahal na 11,000. Yes. Yung budget ko eh, 10K lang pababa. Pwede lang ito, sir. 7i. We have 64 megapixel main camera niya. Then, naka-quad camera na siya with Snapdragon 662. Yan na lang siguro. Na 7i. Ayan na. 9,000. Yes, sir. Sige, yan na lang. What color, sir? Color blue. Or May blue kayo? color blue? Meron. Color blue sa dark. 7i. Katong 4,990. Ay, 9,990. A few moments later. Ayun guys, nandito na po tayo sa loob ng sasakyan, no? At nabili na natin yung phone ng bunso ko para iregalo natin. Ayan, surprise natin siya mamaya. Nabili na natin yung phone. Tap over muna tayo dito sa Raj Shopping Center. Bibili muna tayo ng gift wrapper. Ibabalot natin sa regalo. Oh, here's Santa right here. Hello! Hey! Merry Christmas! Hey, can I have your free candy? Yeah. Hello! Can I have one? Thank you very much. Yan. Paket na tayo dito sa second floor ng Raj. Kasi bibili tayo ng gift wrap. A few moments later. Ayan guys, uwi na po tayo sa bahay. Ito na yung lahat ng pamilya namin. Ayan. Ito yung chicken wings. Ilagay muna natin dito. Alis ka muna dyan. Ha? Dito. Ayan, meron tayong ditong isda. Ito yung karning baboy. Saka yung chicken wings dito. The next day. Hello guys, today is December 25 at Pasko na. Yay! At nabalot na natin yung ating iregalo natin sa ating bunso. And guys, hininaan mo natin ang boses kasi nandyan siya sa sala. Yan, ito na yun. Niya. Tignan natin mamaya kung anong magiging reaction niya. Kaya tara, ilagay na natin to sa ating mahiwagang Christmas tree. This challenge is Kenny. Kenny, we can do this. Yeah, we can do this. Yeah, Kenny. Oh. 1 hour later. Jake! Oh, Marakan Jake, on behalf. Sapatos. Sana o, na sapatos. It's a prank. Sakto ka, anong sapatos ah? Sapatos na daan na utlan na. Daan. Yellow. Malagi. Isi ah. Inansi lang na. Sapatos. Koy, kumbate koy. Kumbate. Oy! Oy! Dala na sa akin.
Salamat Kuya. Salamat, Kuya. Iiyak na yan. Sa lagi. Abre. Narong gilid na ka na. Imagine. Bato na oy. Aho ka na. Sulupin man. Bato. Bato. Di mangguti. Ano? Telepon. Cellphone mo guna. Ah. Thank you, Kuya. Bantong ka kay nakaloon si Dodong. Nato bang, thank you. Ito bang ni? Unsa na? Ito bang sa? Kuan sa ni? Tindog. Yun. Na, thank you Kuya Lan na. Thank you, Kuya. Ay nga na cellphone. Okay. Oh, really?